DJ Cairo ang mga dapat nating i-shoutout ngayon. Ayan, sinashoutout ko yung isa kong friend na pinagpalit para sa career growth ng kanyang ex. Aww, pwede ba natin pangalanan siya? Charot! Itago natin sa pangalang Ella. Yung totoo, kaibigan ka ba talaga? Hoy, kaibigan ako nun. Talaga? Pinagkakatiwalaan ako nun. So, nung pinagpalit siya sa trabaho, nung jowa niya, anong in-advise mo sa kanya? Sabi ko, kung mahal ka niya at mahal niya yung work niya, kaya niyang i-juggle yung pareho, di ba? Ano ba trabaho nung guy? Parang editor. Mabigat din kasi, parang digital editor. Bakit naman yung mga digital team natin na nandito, ang bigat kung ano-anong ginagawa dito, pero nakakajowa, nakakalandi pa yan. Sa kanila. Ay, diba? Kumikid. Ay, oo. Si Papa P. Oo, si Papa Pindot, diba? Nag-agree Papio. sa sinasabi ko. Kasi si Papio, ano yan sobrang husay as a family man. Diba? Ewan ko din doon. Siguro, bata pa din kasi. Ilan taon na ba yun? Sa 20s din. 24. Sa 20s. Baka nag-explore pa. So, yun yung in-advise mo sa kanya. Oo. Ikaw ba yung tipo ng kaibigan na kapag nagbibigay ng advice, seryoso ka? Or parang ikaw yung tipo ng kaibigan na kapag may problema yung kaibigan mo, sinasabi mo na mag-inom na lang tayo? Ganun? Ay, hindi. Bibigay ako ng serious advice. Mas gusto ko mag-serious talks. Alam ng mga friends ko yun. Kahit mukha ka maloko. Kahit mukha ako maloko, may time na pag seryoso na yung usapan. Seryoso ako, syempre. Alam mo, babuyin ko silang lahat. So ngayon, kumusta na yung kaibigan mo? Ayun, umiyak daw siya last time, pero sabi ko, it's okay. Wait lang, gano'n na ba sila katagal hiwalay? Parang months lang. So, pero nag-uusap pa rin sila. Ay, mo intindi. Diba? Ang rupok. Ano sila, break na, pero nag-uusap pa din. Usap lang naman Baka nandun pa sa withdrawal. Diba? Para nandun pa sa withdrawal process. Alam mo yon, yung tipong kailangan meron ka pa rin ka-chat. So, sinabi mo yon dun sa iyong friend, binigyan mo ng matinong advice na kung mahal ka talaga niyan, dapat kaya niyang i-juggle yan. So, yung era na yon, sinunod naman niya yung kung ano man iba mo pang in-advise. Sabi ko, kung mahal ka, baka hindi man ngayon. Baka gusto niya talagang i-build yung career niya, gusto niya mag-focus, diba? Kasi nagsisimula pa lang din naman siguro. Paano nakipag-iwalay yung guy ba? Chat. Through chat? Kaasar talaga yung mga ganun. Alam mo, galit na galit ako sa mga taong nagkipag-iwalay through chat. Alam mo kung bakit? Ginawa na sa akin yan Parang kailangan may magkwento. Okay, so... Hindi, pero ayoko ng ganun. I mean, niligawan mo yung tao ng personal. Personal kayo lumalabas niyan. Nagkaroon kayo ng relasyon. Ano ba naman yung may decency ka and respeto na makipag-iwalay through person? I mean, in person. So, ganun lang. Through chat, iwalay na tayo kasi ayoko na. Or pero alam ko nakita sila last time. Ay, wow, foreclosure? Hindi, parang nakitulog lang yung friend ko doon kasi nga, naubusan ng bus sa PTEX din. Hindi ko kinaya yung nakitulog pa ron. Nakitulog lang ba? Nakitulog sa bahay ng ex. Oh my gosh. Wala na kasi siyang bus na masakyan sa PTEX. Yun ba talaga? Wala nang bus so may gustong ilabas. Ayoko magsalita! Ilabas na feelings na hindi pa nasasabi. I mean, na nararamdaman. Nakakaloka yun. Pero kumusta siya ngayon? Hindi pa rin siya nakaka-get over. Ay, okay naman na daw siya, sabi niya. Naiyak niya na. Naiyak niya na? Nag-entertain na siya ng iba? Hindi. Nakatawa tayo, no? Ang chismosa natin. Kasi pinag-uusapan natin buhay ng iba. Oo, buhay ng iba. Alam mo, sabi ko sa friends ko, nagbago na ako. Hindi na ako nagkikipagkwentuhan sa buhay ng iba, ganyan. Pero ngayon, pinag-uusapan natin. Oo, back to era. Oo nga Pero ikaw, feeling mo darating ka sa puntong gano'n? Na nakikipag-usap sa ibang tao. Kung papipiliin ka between work and love, pipiliin mo is work. Yung career. Feeling mo? Well, based sa advice ko, parang kinontra ko kung hindi ko susundin yung advice ko. Naman, hipokrito kapag gano'n. Oo, dapat pagsabayin mo, may time. Pero kaya ko namang i-balance yung work. Feeling mo? Nagkaroon ka na ba ng jowa? Ilan na? Ay, nagbilang talaga siya. Marami. Saan mo ito nakikilala itong mga junior-jowa mo na to? Minsan friend, minsan online. Nagda-dating app ka ba? In the past? Hindi rin. Pero sa online, yung mga Omegle something. Talaga nag-Omegle ka? For parang random chats lang, pero dumating sa... Legit to lahat? Ay, wala. Hindi ako nag-grinder,
Hindi ako nag-grinder. By the way, guys, sa mga hindi nakakalam ng mga apps, mga pinagsasabi namin, i-search nyo na lang po sa Google, no? Yung mga Omegle na yan, Grindr na yan, Tinder, Bumble. Ayan. So, ito yung mga parang application na pwede mong i-download para makakilala ka ng ibang tao. Tao. Depende sa intention mo. Within the area. Ayun, Minsan pwede ganun. pa may location pa yan, diba? location. So anyway, mabalik tayo dun sa usapan sa'yo. So, nakarami ka rin na pala. Grabe nakarami, parang... O bakit? Kaya bilangan sa kamay? Less than 10. Less than 10. Eh, Oo. paano yung mga hindi seryoso? Sabi mo naman, relasyon. Hindi, pero yung nanay mo, alam nila yung tungkol dito. Hindi ako masyadong maboka. Pero alam nila kapag nagkakajowa ka, wala ka Alam nila lagi pag sa break bahay. Pag break na, alam mo, pag wala sa sarili, okay, alam mo. Alam na nila yun. Anyway, so, feeling mo naman kaya mo mapagsabay yun? Oo. Depende sa time slot ko dito. Pag madaling araw, edi okay. Ako kasi kayang-kaya mo yun, diba? Isasakripisyo mo lang yung tulog mo, pero makakalandi ka pa nun. Oo. Siya pa yung pumasok dito, di ba? Di lang natin sure kung pwede yung gagawin nyo. Oh! Bibisita lang naman, magdadala ng foods, then yun. Delikado tayo sa madaling araw, nagdadala ng food na kukulong. Minute to minute. Oo. Diba? Ang hirap pag ganon. Akit ka na sa elevator. Oo, mahirap pag ganon, guys. Anyway. Nabubugbog. Oo nga eh. Anyway, bumaligtad naman na ngayon. Oh. Anyway, bahala na po kayo dun sa sa naiisip ninyo, dun sa sinasabi namin dito. Basta mainit na balita yun. Anyway, Kabisyon, dahil pa namin pagkukwentuhan ni DJ Cairo. So, yeah, stay tuned ka lang dyan. Kapiling pa rin si DJ Rocky. And DJ Cairo, dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Our next song, ito, tanong. Ito, pasok pala sa kanya to. Ay, sa friend mo Oo, yan? sa friend ko na kailan ba niya naramdaman na hindi ka na niya mahal? Ayan. Our next song is Kailan by Maki. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!